Hello guys, ngayon ituturo ko sa inyo kung paano mag-download ng no watermark Kinemaster. So ito na guys, ituturo ko na sa inyo. Working ito guys, subok ko na to. Ito yung ginagamit ko. Kung ano yung gawin, i-click nyo itong Chrome nyo sa Android phone nyo. Pag ma-open na yung Chrome, i-type nyo yung Internet Archives. Internet Archives. And hit enter. Lumabas na yung Internet Archive org. Click nyo lang yan guys. Paglabas ng window ng Internet Archives, yan makikita nyo guys, marami kayong mga download dyan, mga free na mga video, mga e-books, marami guys, pili lang kayo dyan. I-scroll na lang, tapos pwede kayo dito sa APK, yung green na yan, pwede nyo i-click yan. Pero scroll nyo lang, hanap nyo yung APK para mas madali. APK na icon, may icon dyan na APK. Ito, APK Archives. Click nyo lang yan guys. Pagkatapos yan, hanapin nyo, scroll down. Ang pinakauna, ang Kinemaster na lalabas. Ito yung pinakauna. Kinemaster Pro Video Editor. Ito yung working guys. Ito yung ginagamit ko kasi yung iba, in-install ko. Hindi gumagana. Ito yung gumagana. Click nyo lang yan. Tapos sa labas yan, scroll down nyo. Ito yung gumagana sa akin. Gumagamit ako ng Xiaomi Phone MI Max 3. Ito yung gumagana sa akin. Kinemaster Pro Video Editor 4.8.13.12545. Scroll down nyo. Hanapin nyo yung download option. Ayan, Android Package Archive. Yan lang i-click nyo guys. Click nyo. Tapos paglabas ng blue na yan, na arrow down, click nyo lang yan. Tapos mag-download na yan dun sa ano, sa mobile phone nyo. Na-download mo na guys. Para sa inyo, download ko. Click lang yung download. Downloading to files na. Mabagat mo na internet ko. Pagkatapos yung ma-download yan, halimbawa na-download nyo na, pupunta lang tayo dun sa, sa download folder nyo. Dito sa files, file manager. Tapos, yan, hanap nyo lang yung na-download nyo na na APK files. Yan. APK, click nyo na yung APK, lalabas na yun dyan. Kung may na-download na kayo, lalabas sa akin, hindi pa natapos, download. Kaya paglabas yan, i-click nyo lang, i-install nyo. So yun lang guys, na-install na, i-open nyo na, tapos, pag na-open nyo, i-download nyo na yung mga effects, i-download yung mga effects para, kasi wala pang mga effects yun i-download nyo lahat, yung mga pwedeng gawin nyo sa video nyo para gumanda yung pag-edit nyo ng video. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo itong video na to, pakiclick na lang yung subscribe button. So maraming salamat guys. Be safe yung lahat.